Meron tayong nakabox dyan. Pero, eto siya. Meron tayong camera. At dito sa Pangasinan, bawal nang magbenta ng ganito ng bamboo shoes. Pero sa Ilocos, dahil siguro madami pang mga bamboos doon, wala lang. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! Ayun guys, sa day off ko ngayon, kaya makakagawa tayo ng mga bagay-bagay. Ang ano ko ngayon, itinerary, sabihin ko sa ang mga things to do ko ngayon. Breakfast tayo, and then mag-unboxing, and then film unboxing ulit. Bale, dalawang unboxing yung mangyayari. Pupunta tayo ng gym. Pagbalik galing gym, maglalaba. Tapos, mag-edit. Yun yung kabuuan ng araw natin ngayon. Eto guys, yung i-unbox natin later. Kung nanonood kayo ng mga Instagram stories ko, alam nyo na kung anong laman nito. So, i-unbox natin siya. Eto, galing na naman siya kay mama ko, pero may dumating kasi dito sa Philippines, tapos pinadala nila. Tapos pinadala sa akin via LBC kasi nasa Manila yung pinagpadalhan nila. So, i-unbox natin to later. Alright, so nito na tayo sa kusina. Gagawa lang tayo ng breakfast, guys. Gusto ko lang ng toast, tsaka sunny side up na egg. Nagugutom ako. Pero wala pa ako masyadong gana na kumain. So, dalawang loaf to ng bread from Goldilocks. This is the sandwich bread. Sayang, ang lambot pa man din niya, pero ito toast ko lang. Ito toast ko na lang gamit yung favorite ko guys na star garlic. Ayan. Star margarine na yung garlic flavor. Favorite ko talaga to guys. Mula nung natikman ko to, that was 2011 or 2012. Parang ganun. Gustong gusto ko na siya guys. Tapos, nilalagyan ko ng parsley, yung ano, o kaya basta yung mga herbs. Parsley nilalagay ko sa toppings ng bread ko. Gustong gusto ko kasi yung, ewan ko ba? Basta gustong gusto ko yung nasa Greenwich na breadstick nila na garlic flavor. As in. Yun yung mga nilalagay nila sa tabi ng lasagna, ganun. Dati kasi sa Greenwich may bake mac pa sila eh. Yun yung pinang kukutsara ko. Ayan. Magluto tayo ng dalawa lang, tas egg. Tapos coffee. Ayan guys, tapos ng aking toast. So, niluluto ko pa yung egg, tas mag-coffee ako and then we'll eat na. Alright guys, so I have a dilemma. Hindi po natuloy ang gym natin because the weather is not good. Tapos, galing din night shift yung kasama ko na isa, si Jerome. So, ang nangyari guys, naglaba ako and all that, nagpaligo ng aso, naglinis sa harap ng bahay, ayan. So, ngayon guys, mag-film na lang ako ng unboxing ko, tsaka kung ano pang ma-film ko. By the way, dito yung part na, ito yung nakikita nyo sa mga, sa mga videos ko, diba? Pero dyan sa tabi niya guys, andyan yung pailaw, yung, tripod, and then yung mga reflector, mga bubble wraps, mga ganyan, dyan ko nilalagay yung mga kailangan kong i-review ng mga products, dyan sa baba na yan. So, dyan ko inaano para, once na nag-edit ako, ganyan, nakikita ko na, may mga i-film pa pala ako, or may mga collab pa pala ako with the brands na kailangan kong gawin. Kasi ngayon guys, I'm getting more organized with the things now kasi, yung schedule ko sa hospital, hindi na masyadong ganun kaluwag kasi understaffed na talaga kami. And yun, pag galing na rin ako sa hospital, antok na antok ako kahit di ako pagod. Antok na antok ako kaya hindi ako nakakapag-edit, di ako nakakapag-film. But enough with the excuses. Let's do this and mag-ayos na ako. Mag-aayos na ako ng filming setup ko. Guys, alam nyo ba yung wala pa ako nagagawa, pinagpapawisan na ako. Kakaligo ko pa lang in fairness naman. Sa init niya ngayon, umulan kasi siya, tapos ang humid na kasi umaaraw na siya. Kaya, napaka-crazy ng napaka-complicated ng weather. Parang love life mo lang. But anyway, tututok ko muna yung electric fan sa akin, tapos mag-aayos lang ako para, ma-dry din yung hair ko. Yan, kasi ayokong nagbo-blow dry para hindi magkaroon ng further damage yung ating hair. Hey guys! So, eto na po. Mag-unbox na po tayo as promised this morning. Mag-unbox tayo ngayon. So, eto guys, yung pinadala sa akin nila mama ko. So, as explained a while ago na pinadala siya sa
sa housemate nila. Housemate PBB. Sa housemate nila na uncle ko, and then pinadala na lang sa akin from Manila kasi nasa Manila siya. So, alam ko excited na yung mga nanonood ng Instagram story ko. And excited na rin yung friend ni ading ko kasi alam ko merong para sa kanya dito. So, let's open this one. Okay, guys. Dalawa lang pala yung laman nito. Sinabi ko pa man ding magkakaroon ako ng separate unboxing. Pero, ito guys, alam nyo na, pag may mga ganito, ayan, pag may mga ano bang tawag dito? Mga Tupperware, mga plastic. Ay! Meron tayong nakabox dyan. Pero, eto siya. Meron tayong camera. Eto guys, yung buksan ko na nga lang. Oh my gulay. Eto, pinost ko to sa Instagram story ko eh. Nasabi ko, coming soon, unboxing soon. So, eto siya. This is the Canon EOS M6. From Mama, Papa, May, Jen, and Wen, and from Bebe Pangit. Ayan. Oh my God. Gawa tayo ng separate na unboxing na lang nito, guys. Para yung mga, kasi ako naghanap ako ng mga unboxing ng mga ganito kasi parang nakita ko nga siya na maganda siya for vlogging kasi nga napurnada yung M3 na in-order ko sa, nakalimutan ko na. Basta, Kim Store! From Kim Store. Kasi nga wala daw stock. So, yun. And then, ang laki ng binayaran ni tito ko dito dahil lang dito. And then, may shoes dito, guys. Ayan, shoes ni Roy. Hindi ko pa ata napapakita si Roy sa vlog. So, parang sa mga Instagram stories ko lang yan. Bigay ni Tawen para kay Roy. Nike na puti. Parang ganda naman niya sa sa camera. And fairness Roy Yan kasi si Roy lagi kong yan dati pinagdadrive, ganyan. Siya yung nagdadrive pag namamalengke ako kasi nga ayoko na mag-drive. Hey guys, so tapos na ako mag-film ng isang video isang video lang. Yung unboxing ng ating camera which is the Canon EOS M6. It's the one that I'm using right now na guys. Kaya makikita nyo yung mga imperfections ng aking skin. The purging na nangyayari ng ating skin. Ayan. So, I think mas maganda to na pang review natin ng mga skincare products ngayon na kasi makikita nyo talaga guys yung mga pinagsasabi ko na kunyari nag-purge ako just like what is happening right now. Kaya I don't know kung itutuloy ko pa yung product na yun. I don't know kung i-review ko pa siya dahil I'm a little bit disappointed. Sobrang hirap guys ng hirap guys ang ganito yung face ko. Parang yung nangyari na ganito sa skin ko was 4 or 5 years ago. And ngayon, ang worst na naman niya, as you can see, ang dami. So, I don't know yet kung isi-share ko pa siya sa inyo. But anyway, pinifigure out ko pa kasi guys kung paano to paliwanagan, padiliman kasi sobrang liwanag. Ayan. Kung minsan maliwanag, pag dito ko. Ayan. Tapos nakakangawit siya. Ayun guys, so mag-aayos muna ako nitong aking mga ginamit and then magluluto na tayo ng dinner. Ko pa alam kung anong lulutuin ko. Hindi ako nag-prepare for the dinner na kung anong recipe lulutuin natin ngayon. But I think I will cook chicken curry kasi may chicken pa kami dyan and sobrang liwanag. Yan. Mag-chicken curry tayo. So, mag-aayos muna ako dito. So, magluluto tayo guys ng labong. Ito, yung bamboo shoots. And, nalagyan natin ng ground beef para sa sahog niya. So, magpre-prepare lang muna ako ng mga luya and bawang and sibuyas na kailangan natin. Medyo madilim dito sa kusina namin guys. Kasi, bumili ako ng 32 watts na bulb. Kaso, wala pala yung ganun niya. So nga, akala ko kasi meron akong ganun dito na natira. Kaya din ako bumili. Mas mahal kasi guys kapag may ganun. Yung pala natapon ko na. Sayang. Nung una kasi hindi ko alam na pwede palang palitan lang yung ganun. Yung bulb lang niya pag yun yung napundi. Kaya ngayon ang dilim. Kasi yung ilaw dito guys, galing dyan sa pagitan ng
ng toilet tsaka shower area. Kaya yun, madilim. Ang dilim. So, prepare lang tayo guys ng pang ano natin. Pang adobo na bamboo shoot. Gutom na ako. Alright guys, magluluto na tayo ng adobo na bamboo shoots. Ayan. Rabong in Ilocano, labong in Tagalog. That's enough cooking oil. Sa akin guys, kapag hindi pa mainit yung mantika, nilalagay ko na yung bawang. Para habang umiinit siya, nakukuha na din niya yung aroma or yung scent ng garlic. Sakto, pag mainit na yung mantika, hindi pa sunog yung bawang. And dahil luto na yung ating mga, ano ba tawag dito? Spices. Lagyan na natin yung ating ground beef. Wow. Parang may cooking show si Madam. Kala mo galing magluto eh. Lagyan natin ng black pepper para bumango na siya. Ako guys, mahilig ako sa garlic, sa black pepper. Ayan. Gastritis pa more. Try lang natin na medyo maluto siya. Nakaka-funny bago talaga. Tumitingin ako dun sa screen. Yan o. Pero ang saya ko guys kasi may bago na tayong camera. Salamat talaga, Mother. Actually guys, yung ground beef naman, luto na to eh. Na-boil na to ni Lola ko bago ko pa siya finish. So, pwede na to. Lagay na natin yung ating bamboo shoots. Dito sa Pangasinan, bawal nang magbenta ng ganito eh, ng bamboo shoots. Pero sa Ilocos, dahil siguro madami pang mga bamboos doon, wala lang. Kasi parang, doon sa amin, madami pa talaga. Actually, may lupa nga kami doon na puro bamboo lang yung halos karga niya, yung tanim. Eh, hindi pa pinagbabawal doon. Dito siguro sa Pangasinan, medyo ano na siya, ano ba, yung paubos na siguro yung bamboo shoots. Kaya yun. Alright. So, lagyan lang natin ng soy sauce. Ating soy sauce, I'm using the SM Bonus. Yan. Isang ganito lang. And then, lagyan natin ng kalahating sandok ng vinegar. Konti lang, para hindi masyadong maasim. Takot ako, besh. Okay, that's enough. Ito guys, yung binibili namin yung mga malalaking ganito na para, you know, minsan na ng pag-grocery, hindi pa balik-balik. Mix ko lang konti and then let it sit for ano, hanggang mawala yung parang amoy acid. Wow, grabe. Gutom na ako. Gutom na ako mga beshi. Malapit na siyang maluto guys. So, tikman ko lang. Konti lang. Perfect. Perfect yung alat. And the vinegar. Let it simmer for a minute or two and then ready to eat na tayo. Hey guys, so that's it for this vlog. Kasi habang kumakain pala kami, niremind ako ng border ko na meron pala daw kaming practice ngayon sa choir. So, kung nakikita nyo yung mga Instagram stories ko, nagbabalik loob na ako sa aming choir. So, medyo may time na tayo ngayon for practice. So, pupunta ako ngayon guys and hindi ako makakapag-vlog doon, but I hope I will try my best on the next na na ipakita sa inyo. No, I'll just bring you along kasi gusto ko yung song ngayon. Kaso baka maano pala ako, ma-copyright pala ako, but the song is really good. I'll just upload it in my Instagram stories na lang guys para hindi tayo ma-copyright kasi sobrang na ngayon ng YouTube sa mga copyright claims. Actually lahat
ata ng videos ko may copyright claims na ngayon dahil doon sa mga, kahit 1 second lang daw kasi guys, maka-copyright na. So, yun yung gagawin ko ngayon. Hindi ko muna lang siya i-vlog. Sa Instagram story ko na lang siya guys. So, I'll try my best to vlog during practice next time. So, yun lang guys. If you want to see that, then comment down below. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I hope you enjoyed watching this video guys. And I'll talk to you on my next one. Bye! Mwah!